ang problema natin ay parang katulad ng basong ito. Right? Maaari ang pagsubok mo ay kalahati lang, pero dahil nakafocus ka so much sa problema, ang pakiramdam mo hindi lang punong-puno, ang pakiramdam mo hindi kalahati yung problema kasi umaapaw ang problema. Maraming mga taong ganyan, di ba? Na kaya sila gusto magpakamatay, kaya nasiraan sila ng ulo, na-depress sila ng bonggang-bongga dahil nakafocus sila masyado sa problema, nakaganon lang sila. Right? So umiikot na yung buhay nila sa problema. Pagtulong nila, problema. Paggising nila, problema. Habang naliligo sila, problema. Pumunta sila ng work, problema. 24 hours, problema. They focus so much on the problem. So the problem is like this. Halimbawa, kung ito ay hawak-hawak ko. Diba? Kung hawak-hawak ko ito ng 24 hours, sigurado ako kahit na napakalaki ng katawan ko, babagsak to. Diba? Dahil kung hawak-hawak ko ito, dalawa lang ang pagpipilian ko. Babagsak or mamamanhid ang aking mga kamay o mapaparalyze ang aking katawan. So, anong gagawin ko para hindi ako mahirapan, para hindi ako mamanhid, para hindi ako maparalyze? Ibababa ko ang boteng ito. Pero alam ko na may problema. Ito yung problema. Ibinaba ko lang. Right? I know. I admit. I accept. I was aware na may problema. Pero anong gagawin mo? Don't focus on the problem. Never ever focus on the problem. Otherwise, kawawa ka. Kawawa ka talaga. Subhanallah, no? Kaya ang dami na nagpapakamatay dahil sobrang ang pinaka-focal point ng pamumuhay nila na yung problema. So kahit na napakasimpleng problema, ang tingin nila, tsunami. Yung pala, ni signal number one wala pa. Pero tsunami ang tingin nila sa problema dahil nga masyadong umikot ang kanilang buhay sa problemang ito, sa mga pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala. So instead of focusing on the problem, saan tayo mag-focus? Focus on Allah. Right? Instead of focusing on the problem, focus on Allah. So, ano ba to? Paano tayo mag-focus on Allah? So, ikaw na sinner, ikaw na nagzina, ikaw na may haram na relationship, ikaw na nakikipag-chitsat sa lalaki, ikaw na nanonood ng pornography, ikaw na ayaw magsala, ayaw mag-hijab, ikaw na lalaki na napakasama ng ugali, ikaw na dawa chicks, ikaw na gumagawa ng haram, anumang haram ang ginagawa mo, kaya binigyan ka ng pagsubok ng Allah. Why? Because there is a reason. He want you to go back to Allah. The purpose of the test, no? Kung ito ay babasahin mo, the message in the battle is for you to go back to Allah. La'allakum yarji'un. Gusto ng Allah na bumalik ka sa Kanya. Right? Gusto ng Allah bumalik ka sa Kanya. Bakit? Kasi ang layo-layo mo na. Sobrang napakalayo mo na, anak. So, ang gagawin mo, stop sinning, right? And acknowledge that you do a lot of wrong and you wrong yourself. Right? I-acknowledge mo lang yan sa Allah. Umiyak ka sa Allah. Magtawba ka sa Allah. At kasabay ng pagtatawba ay pag-astagfar. Meaning, pagsisisihan mo yung mga haram na ginawa mo, babalik ka sa Allah at ikaw po ay magbubukasan ng pintuan ng Allah. So, you will start your salah. Mag-astagfar ka ng napakadami. Just focus on that. Just only the salah and then the dhikr of astagfirullah al-adhim. Right? And la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Yeah? Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Just do that tatakulayan. Hindi mo kailangan maging perfect na muslima or mashallah na muslim. Ang kailangan mo lang bumalik ka sa Allah. Focus on Allah. Instead, don't focus on the problem, focus on Allah. Pangalawa, sa mga mananampalataya na mga kababaihan. Right? Kung kasalukuyang kang binibigyan ng pagsubok ng Allah at ang problema mo, for example, ay namatay ang nanay mo, di ba, nagkasakit ang tatay mo, kung saan umaasa ka lahat sa kanya, right? Then, congratulations. Congratulations, anak. Kasi ibig sabihin, pinapansin ng Allah ang pagbabalik loob mo sa kanya. Mayroon kang special exam kasi ikaw ay isang mu'minat. Right? Kung ikaw ay isang munakiba at kasalukuyang kang binigyan ng pagsubok ng Allah at ang pinili niya na pagsubok sa iyo ay isang lalaki na nag-spark-spark sa mga mata mo at nahuhulog na yung kalooban mo sa kanya, di ba? Na never justify the evil deeds. Sa ang sabihin mo, binibigyan ako ng pagsubok ng Allah. Ito ang pinili ng Allah na pagsubok sa akin, ang mahulog ang kalooban ko kay fulan, ang mainlab ako kay brother, ang mangarap ako na maging paraiso ang buhay ko sa mundong ito sa pamamagitan ni Akh. Ito ay pagsubok pala ng Allah. So anak, anong gagawin mo na maging ang kailangan mong gawin is be closer to Allah more. Right? Binibigyan ka ng pagsubok ng Allah, so be closer to Allah subhanahu wa ta'ala more. Why? Because
Sabi ko nga, ang binibigyan ng bar exam ay sila mga law students. Diba? Sila mga nagtapos ng law. Diba? Kung ang iman mo ay pang bar exam, then yun din ang ibibigay sa'yo ng Allah subhanahu wa ta'ala. So kung alam mo sa buhay mo na napakadami ng pagsubok na ibinigay sa'yo ng Allah, so be closer to Allah more. So anong gagawin mo? Magtahajud ka kahit na isang beses lang sa isang gabi. Umiyak ka sa Allah. Ya Allah, no, alam mo na may nagawa akong kasalanan kasi finalo-follow ko si brother. Finalo-follow ko yung sikat na dai sa Facebook. Ya Allah, hindi ko sinasadya na in love ako sa kanya. Ya Allah, tulungan mo ako. Now, na-realize ko na you are testing my iman. Diba? My iman is on test. Binibigyan mo ako ng pagsubok. Ya Allah, tulungan mo ako na ma-overcome ko ang feeling na ito. Tulungan mo ako, Ya Allah, na maiwanan ko ang haram na ito. Ya Allah, I seek refuge from you from the evil of myself. Yun at ako lang ang gagawin mo. Hindi yung never ever justify the evil deeds. Kasi ang kausap ko naman na si brother, ang pinag-uusapan namin ay hadith. Ang nagpapalakas kasi ng iman ko, siya yung nag-wake up sa akin ng Fajr. No, never ever depend your iman to brothers or to anyone. You should depend only to Allah subhanahu wa ta'ala. So never ever justify the evil deeds. Instead, be closer to Allah more. Subhanallah. So ulitin ko lang, ang pinaka main purpose ng pagsubok is la'allakum yarjiun, no? Sabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, may marami actually sa Quran, mayroon pang isang la'allakum yatadarraun o la'allakum yadarraun, no? Ang gusto ng Allah na we want to humble ourselves to him. Gusto niya nang pahabain pa natin ang ating mga sujud. Gusto niya, kaya binibigyan ka ng pagsubok dahil gusto niyang tumayo ka sa gabi kung saan natutulog ang mga tao sa bahay, walang nakakakita sa iyo 10 minutes before Fajr, 20 minutes before Fajr, 30, 1 hour before Fajr, dahil hindi naman natin kaya ang pagtatahajud ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itatayo mo ang mga gabi, walang nakakakita sa iyo, i-acknowledge mo ang mga kasalanan mo, huhingin ka ng tulong sa Allah subhanahu wa ta'ala, you will humble yourself, oh Allah, I seek refuge from you, from the evil of shaitan, and from the evil of myself. Oh Allah, bigyan mo ako ng kakayahan na ma-overcome ko ang pagsubok ng pera, ang pagsubok ng kamatayan, ang pagsubok ng health, ang pagsubok ng haram relationship. Ya Allah, wala akong magagawa maliban sa maliban kung ikaw ay bibigyan mo ako ng habag, ya Rabbal Alamin. Right, atakulayakan? So be closer to Allah subhanahu wa ta'ala. Next, atakulayakan is after you go back to Allah subhanahu wa ta'ala, and then dun sa mananampalataya, you will be closer to Allah subhanahu wa ta'ala. Dun sa mga nagtawba, you will be closer to Allah. You will open a very good door, beautiful door. You will open your relationship to Allah subhanahu wa ta'ala. Then be positive of Allah subhanahu wa ta'ala. Be positive of Allah subhanahu wa ta'ala. Never ever think na kaya ko to, bakit ganon? Kung kailan ako naging mu'minat, saka ako binigyan ng pagsubok ng Allah. Mabuti pa nung ako ay spaghetti pataas pababa. Mabuti pa nung ako ay Barbie girl. Wala akong pagsubok. Bakit kung kailan ako nagsala ng 5 times a day, saka nagkaganito ang buhay ko? Saka namatay ang nanay ko? Saka nawala yung kayamanan natin? Saka bumagsak ako sa pag-aral? No. Be positive of Allah. Right? Dahil one of the reason kung bakit ka binibigyan ng pagsubok ng Allah is because He wants you to grow. He wants you to grow. He wants you to learn something. He wants you to experience life. Dahil sabi ko nga, parang katulad ng sundalo, na hindi ka po pwedeng maging lieutenant sergeant, for example, kung hindi ka talaga pumasa sa isang katutak na mga pagsubok. At imposible maging general ka kung hindi ka duman sa isang katutak na gera. Diba? As in, nakipagbaka ang isang sundalo, nakipagbaka, nakipaglaban. Buhay niya ang kapalit para lang makuha niya yung 3-star. Diba? So, ganun din at akulayakan ang isang mananampalataya. Natandaan mo na huwag kang makinig sa shaitan, no, huwag kang maging pessimistic, kailang mayroon kang husnudhan billah, dahil alam na alam mo na lahat ng pagsubok na ibinibigay ng Allah ay hindi para parusahan tayo kung hindi para bumalik tayo sa Kanya. Right? So, trust Allah subhanahu wa ta'ala. Complete trust at akulayakan. No? Sobrang kompletong trust. Diba? Ang gagawin natin. So, anong gagawin natin? Magpapalakas pa tayo ng zikr, magpapalakas tayo ng ibada, magsasadaka tayo ng kahit na 10 piso, lillahi rabbil alamin, kahit na walang pera, mas lalo tayong gagawa ng kabutihan dahil alam natin na ang Allah lamang ang makakatulong sa ating mga problema. Of course, at akulayakan, tatandaan mo, kung ikaw ay isang mananampalataya, nung wala kang problema, because you remember Allah, then automatically Allah will remember you in times of your hardship. Diba? Kasi ang isa sa pinakamalaking problema natin is, there is nothing wrong, actually. There is nothing wrong na dati-dati hindi ka nagsasala, nang bigyan ka ng pagsubok ng Allah, ikaw ay nagsala. Diba? Dati-dati ikaw ay pasaway, nang mawala ang kayamanan mo, naging mabuti ka Muslima. Actually, that's the purpose of the test. For you to go back to Allah, as I said a while ago.
Pero ano yung masama? Yung naaalala mo lang ang Allah kapag may problema, pag sinolusyon na ng Allah ang problema mo, makakalimutan mo na naman ang sala mo. Makakalimutan mo na naman yung mga alituntunin ng Islam. Right? So anong gagawin mo, anak? Be closer to Allah subhanahu wa ta'ala and be positive of Allah subhanahu wa ta'ala. Automatically, no? Alam ng Allah subhanahu wa ta'ala na naaalala lang natin siya kapag kailangan natin siya, pero ganoon pa man hindi siya nagagalit sa atin. Hindi nagagalit sa atin ng Allah na, ang alipin ko, nagasala lang yan pag may problema. Ang alipin ko, nagdudua lang yan kapag mahuhulog na siya sa bangin. Ang alipin ko, kailangan ko pang isarado ang 100 doors. Ang pintuan ng kaibigan niya, ng kapatid niya, ng atin niya, ng kuya niya, ng nanay at tatay niya, ng lahat ng mga taong inalayan niya ng buhay, pagmamahal, ng time, para lang tumuktok sa pintuan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Actually, alam ng Allah yun. Alam ng Allah na yan ang nature ng isang tao. Na kailangan tayong bigyan ng storms para lang maalala natin ang Allah. Pero ganun pa man, ang Allah subhanahu wa ta'ala na Al-Ghafur, Al-Rahman, Al-Wadud, sobrang napaka, yung kanyang mercy is really supersede, no, over his wrath. Kahit alam niya na nagsasala lang tayo kapag kailangan natin siya, actually, alam ng Allah yun, hindi siya nagagalit sa atin, binibigyan lang tayo ng pagsubok kasi alam niya na yun lang ang pamamaraan para maalala natin ang Allah subhanahu wa ta'ala.